it's me again, Christian De La Cruz, second year pharmacy student. And kakagising ko lang. And now we will do our third vlog na kung saan ito ay tungkol sa medicinal uses and then nutritions na mga common na kitchen equipments na ginagamit natin. Hi guys! At ngayon, ang topic natin ngayon ay tungkol sa third application ng pharmacy sa bahay. Ito ay katuloy ng vlog ko kahapon. So ito ay tungkol naman sa medicinal uses and nutrition na meron sa ating common na kitchen ingredients na ginagamit natin sa pang-araw-araw. So simulan natin sa oil. May dalawang klase ng oil. May saturated and unsaturated. Kapag saturated fats, ito yung nakikita sa meats, butter, margarine, and dairy product. Kagaya na to. Ito ay fats na kung saan ay solid form siya, and then itong oil ay liquid form na fats. Ang saturated fats ay solid siya sa room temperature, tapos mataas yung level o pinapataas yung level ng bad cholesterol o yung tinatawag nating low density lipoprotein na kung saan nakakapagbara ng arteries. And then yung unsaturated naman, ito ay nakikita sa mga vegetables. Ito ay liquid sa room temperature at na-increase na to yung good cholesterol o yung high density lipoprotein, kung saan dinadala niya yung bad cholesterol sa liver para ma-breakdown at mailabas sa katawan. Ang gamit ng fats ay nagpo-provide siya ng energy, nag-i-store siya para sa future na paggamit na energy, ipinoprotect niya yung katawan natin sa mga injuries, nakakapag-absorb siya ng mga vitamins, katulad na lang ng vitamin A, D, E, K, yung fat soluble, mini-maintain niya yung body temperature, nakakapagbuo siya ng steroid hormone o yung mga hormones sa katawan, and then sa brain function dahil mataba yung parte ng utak natin. Sunod naman ay vinegar. Ito ay ginagamit para i-preserve yung mga pagkain. Ginagamit siya sa pickles, and then ginagamit din siya as disinfectant, panglinis ng mga gamit natin sa bahay. Nakakatulong din siya sa pag-weight loss, and then ginagamit siya na panglinis ng katawan din natin para maalis yung mga bad odors. Sunod naman ay baking soda. Ito ay ginagamit para ma-relieve yung heartburn. Ginagamit din siyang mouthwash and then whitening the teeth. Ginagamit siya para sa laso o singaw. Pwede din siyang gawing deodorant. Pwede rin siya sa sunburn at makating balat. Pwede rin na ipapalambot niya yung mga kalyo. And then na-neutralize na yung amoy ng refrigerator. Pwede rin siya sa kitchen, panglinis ng mga gamit. And then tiles. Nakakalis din siya ng stain o mancha sa mga damit or carpet, and then nakakapagpalinis siya ng mga silverwares na ginagamit natin sa kusina. Sunod naman ay ang asin. So, isang electrolyte ang asin na kung saan nakaka-regulate siya ng nerves pati sa mga muscle natin para mag-contract, and then ibinabalance siya rin yung pH ng or acidity and basicity ng dugo, and then yung blood pressure. So nakapag-increase din siya ng blood pressure or nakapag-decrease. Ginagamit din siyang oral rehydration salt para sa mga nade-dehydrate, minsan dahil sa diarrhea. And then ginagamit siya para sa singaw, laso, sa mga skin disease. Pwede din siya antacid sa mga acidic. Pwede rin siyang panglinis ng lalamunan gamit ang paggagargle na may kasamang tubig at asin. Tapos pwede rin siya sa mga pangalis ng bad breath and bad odor ng paa natin. Sunod naman ay egg na mayaman sa protein and then nakapagbigay sa atin ng energy.
Sunod naman ay asukal. Ito, bukod sa mayaman siya sa sucrose and nakapagbigay ng energy, pwede din siya gamitin as lip exfoliation. So, basta lagyan lang ng honey and then lemon. Sunod naman itong probiotic drink. So, ayan ay meron siyang lactobacillus paracasei, milk, sugar, na kung saan nakakatulong sa pag-improve ng digestion, sa constipation, and then lactose intolerance. Tapos, nabuboost niya rin yung immune system, and then nape-prevent niya yung sipon, and then mga flu and other infection. Sunod naman is milk. May dalawang klase ng milk. Isang skim milk or kasama na yung sterilized milk, full cream milk, and then etong soy milk. Yung pinakaiba lang nila is yung source. Ito kadalasan sa mga animals and then ito sa soy. Itong sterilized, nagko-contain siya ng lactose, proteins, vitamin D and A, potassium and then calcium. Nakakatulong to sa pag-maintain ng bone and teeth. Tapos source din siya ng energy, nakakapag-build siya ng muscle, nakaka-maintain siya ng good blood pressure, na-maintain niya din yung red blood cell and then nerve tissues, pati na rin ang immune system. Ito namang soy milk ay high in protein, vitamin B, A, and D, potassium, iron, dietary fiber, at pati ang zinc. Ito ay low fat dahil nanggaling siya sa plant o yung soybean, and then nakakapag-improve siya ng cardiovascular health. Nakaka-help din siya para i-build yung muscle, kagaya na rin ng skim milk or full cream milk. And last, itong tatlo na mayayaman sa carbohydrates, ang breads and pasta. So, nakakapagbigay sila ng energy. Yun yung pinaka main purpose nila sa katawan. At ito ang mga common na ginagamit sa bahay na may iba't ibang nutrient. So, see you tomorrow for the next vlog. Thank you.